guys, good morning. Ngayon guys, ibablog ko yung PMS ng pickup truck ko. Kasi ano na siya going 20,000 kilometers na siya. So kailangan ko siyang ibalik sa Chevy. So yung pickup ko, ano siya, Colorado Trailboss 2020. So ito yung warranty information niya. Papakita ko sa inyo. Punta kami ngayon sa may Carmona, dun yung service center niya. Yan guys. Yan yung una guys, nung first 10 kilometers niya. So sa Chevy guys, every 10 kilometers ang balik. So kung anong mauna 6 months o yung una 10, ngayon 20,000 na. So yan ang next na gagawin nila guys. So yan, mag-aano sila ng mga change oil, filter changes, yan mga ganun, papalitan nila yan. And then siguro lilinisin nila yung engine. So papalinis ko. Libre pa ang service nito guys. Hanggang 5 years ang free service nito. So okay, punta tayong Carmona.
So guys, tapos na daw. So tingnan natin kung okay na si Chevy. Dito kami sa showroom ng MG. Sabi lang na ang Chevy. So magkatabi lang sila guys. Yan guys, so tapos nang ma-servicean si Chevy. Bale, na-change oil siya. Change yung filter niya. Naka-car wash din siya, and then napa-wash natin yung engine niya. So 1,000 lang po ang gastos mo, yung engine wash lang. Kasi libre pa yung periodic maintenance service niya. So hanggang next balik po namin 30,000. Okay? Alright.